Yun pala mga ka-idol, ito update ko ulit sa inyo yung part 2 ng pagtatileso. So yun, ito yung ginawa ko ngayong umaga. Ang oras pa lang ngayon ay 11:16. So yun, yan yung ginawa ko ngayong umaga. Yun, kalalagay ko nga lang yan, oh. Meron pa yung sa silong niya. So yun, kung yung tiles na itong nailatag ko, bilangin natin na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 na tiles mga ka-idol. 11:16 pa lang yung oras. Yun mga ka-idol. Sa mga gustong magpatrabaho, PM nyo lang ako Bicol Vloggers. Sa Facebook page. Yun, bye-bye, I love you. Hanggang dito na muna yung video ko. Update. Ito na lang pag tapos na to. Yun. Yun mga ka-idol, tapos na pala ako. Ayan yung ginawa ko. Linis na naman. Yan na naman yung ginawa ko ng isang araw. Bukas dito na naman sa labas mga ka-idol. Abangan nyo ito mga ka-idol. Dito. Hanggang dito. Medyo maluwang itong sa labas. 40 60 by 60 pa ang papasok. So yun mga ka-idol, uwi na nga ako kasi hapon na. So yun mga ka-idol, hanggang dito na muna yung video. Next video na lang. Bye-bye, I love you.